Mga kapulisan, pakinggan niyo yung mga salitang Bicola. Salitang Bicola. Nasira na raw kayo dyan. Sira na kayo dyan. Nasira na kayo dyan. Yung nagtitinda ng isda yan. Ang tawag lang sa isda, sira kasi. Yan. Ang tawag lang sa isda, sira. Nakasira na. Masiram. Nakasira na daw kayo dyan. Presko pa. Sira na.